Start na. Hello po. Good afternoon. Sir Oscar Rocio. Happy birthday din, sir. Bali, kaibigan pala ako ni Ma'am Den. So, may gift pala kami sa iyo, sir. Happy birthday po. Oh my God! Wow! And then, welcome at least. Bali, ganito, sir. Bali, may gift din sana siya sa'yo na cake. May dala kaming cake. Kaso nga lang, hindi ka nabayaran eh. Magkano ba? 1,500 lang naman. Si ano na lang yung mag-ano nun? Si Geraldine? Yung magbayad ng cake. Oo. Sabi niya kasi, sir, dito daw yung nabayaran. Wala nga ako bukas. Ano kaya yun? Wala kayo meron dito? Kasi, invite lang din kami, sir eh. At saka yung birthday cake kasi hindi pa nabayaran. Sabi niya kasi dito lang. Oo nga po eh. Ano kaya yun, sir? 1,500 lang naman. Ha? 1,500. Aside sa wine kasi na gusto niya ipabigay sa'yo, gusto rin niyang bigyan kayo ng cake. Kaso nga lang, kulang pa ng 1,500. Ang problema nga, kaya nga ako nag-ano sa kanila kaya wala akong ano mo na lang sa kanila, sir. Kay Geraldine. I-charge? Oo, ano mo na lang sa'yo. I-chat mo na lang na wala ka mong ano si tatay mo. So, ganun, i-charge ka na lang sa kanya. Oh no! Kahit mag-down ka na lang, sir, 500. Wala talaga. Paano kaya yun? Ay, bigyan naman niya yun. Layo pa kasi kami, sir. Buong pa kami, sir. Wala talaga ako kahit 500. Yun lang talaga yung pinunta namin. Kasi in-invite naman kami. Kaso nga lang yung ano kasi. Asan ba si ano? Si auntie mo? Bigyan mo muna 500. Kahit 500 na lang muna. Si mga Isa, basin na rin. Nasa na yung mga. Wala kami pera dito. talagang ano ay yung nga umasa lang kami sa kanila. Sige, ganito na lang. Paano na lang? Pag magkasignal kami, okay lang kaya yun? Hindi kaya. Ano mo na lang sa kanya. Hindi yun magagalit, hindi magagalit yun. Kasi magkaibigan pa naman kami. Okay lang basta hindi magagalit yun, ma'am. What? Sir. Hindi magagalit yun, sabihin mo lang na wala talaga mo pera si tatay mo. Sa'yo na lang namin. Ipa-charge. Oo, charge na lang kamo sa'yo. So okay lang. Sige lang, ganito na lang. Kausapin na lang natin. Magulito ang cake, sir. Pera. Kayo Ang kami lang. problema, wala kasing Sige, sir. dito. Kay ang cake nga diri nga. So ano lang kami. Pwede lang siguro ibalik. Ano na lang. Pwede na. Oo, kaya wala mo talaga akong pangbayad. Sige naman, sir. Wala nga ako. Wala talaga ako, ano kasi, alam mo naman. Oh no! Sige, ano mo na lang? Ilang tawa sa daan. Kaya kasi nagkakaroon. Magbago ang isip mo eh. Kasi dapat pinagawan ba. Wala talaga tayo. Magkita ko man. Kasi maganahan lang. Okay lang, sir. Ikaw, sir.
so prank, sir. Happy birthday! So yan, joke lang po yan, sir, ha? So hindi pa pala. Ito pala yun, sir. Akala niya talaga, sir, magbabayad kayo. Ano talaga, prank yan naman talaga ako na wala akong kamera-pira. Kaya mabuti nga, kabuti na doon nila. Sinurpresa rin ako ng mga anak ko na sabi niya, tay, huwag ka nang mag-ano na panghanda dyan kaya meron kaming padala sa'yo. Ah, okay. So nag-expect ka, sir, nga na yung mabutingan ani karon? Pasalamat ako sa lalo sa God na bigyan ako ng anak na mabait, tapos nagbigay ng gift sa akin. Ano ko po ito? Proud ako sa mga anak. Ayan. Kaya yung mga anak ko. Wow, palapakan naman natin si sir. Happy birthday. Alright, so before... Okay, sir, so happy birthday once again sa mayong hapon kanimo, sir. Ug mayong hapon sa kaninyang tanan nga na diri karon. Nga na sa ulog sa adlaw na tawa ni sir. Okay, sir, so first of all, nailad pa gyud karon. Nailad na ka, sir? Kinakabahan ka sana, no, kung pababayarin ng 1.5. Okay, so sir, first of all, magpailaila sa Remy o kinsami, no? Nganong naami dari karon o nga nasab nga naami naka-prepare mi dari din giilad pa gyud sana mo. So anyway, sir, magpailaila mi. We are from Everything Surprises, Pagadian City po. Nga isa ka special person nga gusto lang kay greet today of happy birthday. Palakpakan naman natin si sir. Okay, sir, welcome always. So, ina nilang kaka-special, ina nilang kaka-love. Nabisan wala siya diri, sir. Gusto lang niya ipabati sa imo ha, unsa kaniya kahinigugma. Wow. Bisan wala siya diri, sir, is gusto niya makasaulog sa imo ang adlaw nga natawan, alright? So, sir, andam na kamudawat sa mga gifts. Opo, sir. Andam na yun si sir, kani. Alright. Makasabot na Bisaya or Tagalog na lang? Okay lang naman, sir. Bisaya, Tagalog. Okay lang, mix na lang tani. Okay. Bahalag mahirapan sa kalisod. Okay. But anyway, sir, aside from this, one setup, gaganahan na ka, sir? Anak lang yun. Ayan, sa nagustuhan lang ni sir. Super talaga. Sobra daw. Alright. Okay, this time, so syempre, ang birthday niyo, sir, nasa lang mga special gift na gusto mo ibigay sa iyo, sir. So, hinahinayan na tog hatag. Mag-start na diri sa... Nasa yung padala sa iyo, sir, nga Novelino nga wine. Palakpakan naman natin. Happy birthday! Ayan. So, syempre, birthday ni mo today, sir. Dagan dyan sila gipadala sa imo, ha? Nasab sila gipadala nga pagkaon. Alberto's Pizza! Happy birthday! Ayan. So, dili lang kay kana, sir. Alam sa butang ni sir. Syempre, ganito din sila ka-sweet sa'yo, sir, na may pinadala din sila sa'yo, sir, na kakanin sa Bilao. Happy birthday! Ayan, grabe naman ka-special ang birthday ni sir ngayon. Alright, so dili lang kayo ka na, sir. Syempre, birthday today. Pampahaba daw ng buhay, sir, may pinadala din sa'yo. Pansit sa Bilao. Happy birthday! Ayan! Grabe, sobrang saya ng birthday ni sir ngayon. Happy talaga, super. Sobrang happy talaga. Ano ko lang ito Na experience, alright. Okay, so syempre birthday mo today, sir. May pinanalo din sa'yo na lechon manok. Happy birthday! Ayan, 2 piraso po yan, sir. Happy birthday po. Oy, baka mahulog. Dito na lang. Alright. Ay, okay. Dari na lang ni sir. Happy na ka, sir? Sobrang happy. Alright. Ayan, sobrang happy talaga si sir. So, happy birthday once again. So, this time, sir, syempre may mga pagkain tayo. Syempre, no, hindi naman pwedeng may pagkain. Walang pang patunaw. So, meron din, sir, pang patunaw daw, sir, soft drinks. Happy birthday mo! Ayan, happy birthday once again, sir. So, 3 piraso po yun, soft drinks. Hindi ko na lang ibibigay kasi ganun din, babalik ko lang din doon, sir, no? Parang niloloko ko lang din sarili ko. But anyway, happy birthday once again. Sir, may idea na ba kayo kung sinong makapagbigay sa'yo ng ganito ngayon? What do you think? Sino kaya? Parang sa ano ko kasi nag-ano yung anak ko sa China na wala daw ng regalo. Pero yung galing sa Saudi po, nag-ano siya na, Tay, mayroon kami regalo sa'yo.
Pati yung sa Manila. Ayan, sino kaya sir? Nasa China, nasa Saudi, nasa Manila. Sino kaya? Either sa dalawa, sa Saudi o sa Manila. Oh, it's either sa Saudi or sa Manila. Yung sa China kaya sir, hindi kaya niya magpadala sa sa'yo ng ganito? Kaya naman. Ano kaya sir? May possibility na siyang nagbigay or hindi? Kano kaya? Sino kaya? Imposible, sir. Posible din. Alright. Okay, so this time, syempre sir, no? Alam na natin yung mga gifts na gustong ipabot sa inyo, no? And then this time is para malaman natin kung sino yung nagpadala ng surprise sa'yo ngayon. Meron din siyang pinadala sa'yo na special letter, right? So this time, malalaman natin, sir, kung sino yung nagbigay, sinong may pakana ng ganitong pa-surprise sa'yo ngayon. This time, excited ka na, sir? Ayan, so sobrang excited na si sir. So this time, babasahin ko muna yung letter. Alright, so babasahin ko muna, sir. Okay lang sa'yo yung music, sir? Okay. Sa pinakamamahal naming ama, Oscar Rocio. Happy 70th birthday sa'yo, Papa. Sana, bigyan ka pa ng may kapal ng maraming kaarawan para magkita-kita at magkasama-sama pa tayong matagal. Alam mo naman na kahit magkakalayo tayo, ang pagmamahal naming mga anak para sa'yo ay di nagbabago. Ikaw pa rin ang best at poging tatay in the whole universe. Tay, pasensya ka na at ito lang nakayanan naming magkakapatid. Sana mapasaya ka namin sa konting inahanda namin para sa'yo. Ingat ka lang palagi dyan at lalong-lalo na ang iyong kalusugan. Basta't kahit ano man ang mangyari, andito lang kaming mga anak mo at sobrang nagmamahal sa'yo. Once again, happy birthday ulit sa'yo. Nagmamahal, sir, ang inyong mga anak, Manugang at Apo. So palakpakan naman natin. So yung mga anak ko pala nag-prepare nito, sir, no? From China, from Manila, and from Saudi Arabia. And then aside from that, yung mga manugang din, kasama din dito sa pakana ng surprise, pati yung mga apo mo, tsaka yung ibang mga anak. So sir, happy birthday once again. This time, alam na natin kung sino yung nagbigay ng surprise. Sir na? So okay lang ba sa'yo na makahingi kami kung ano yung masasabi mo sa ginawa nilang pa-surprise sa'yo? Yes, sir. And then aside from that is, pinagluloko pa tayo kanina, no? Na pabayarin ng 1,500. Okay lang po, sir. Okay lang pala. So, ganito na lang, sir. Hingi lang kami kung anong masasabi mo sa ginawa nilang pa-surprise sa'yo today. And then, ano din yung masasabi mo, response dun sa letter na sinulat nila na talagang nagbibigay sila ng mensahe, pagmamahal at sorpresa para sa'yo ngayon. Thank you, sir. Mga anak ko, una-una sa God, nagpasalamat ako na nagkaroon ako ng mga anak ng mga mababait, mga apo manugang. Ang inyong binigay sa akin ay taos-puso ko po itong tinatanggap at happy po ako mga anak ko. I love you mga anak. Sana mag-ingat din kayo dyan. Ang iyong sarili, huwag pabayaan mga anak ko. Love you. Yan lang ang masabi ko sa inyo. Mag-ingat kayo at darating ang araw na magkita-kita pa rin tayo sa mga panahon na darating tayo pa rin. Alright, sir. So maraming salamat sa napakagandang mensahe, response niyo po sa nagbigay ng surprise sa'yo ngayon, which is yung mga anak niyo po. Ramdam namin, sir, yung pagmamahal niyo rin sa mga anak niyo at ramdam rin namin kung anong sobra niya po sila na miss din. Alright? So, alam namin, sir, na ibibigay din ng Diyos yun ng Ama natin na magkasama-sama pa kayo ulit. Alright? So, this time, naimuhang ubang anak na rin, wala. May dalawa ako. Sino? Ito. Ayun, aligang. Alilangga. So, karon dito ka ga. Mga minimo unsay inyohang birthday wishes para sa inyohang
Daddy, okay? Sige. Ikaw gang, sino muna? Ikaw na. Hindi ikaw na. Sige. Diri lang. Diri ka lang. Dito ka Dapat. lang. Sige. Hi. Sige, lapit ko. Lapit ka. Akbayan mo si Daddy. Sige. Sige. Happy birthday, De. Ay, wish ko sa'yo na pagpatuloy sa pagkapogi mo and we love you so much. Ayan. I-hug mo naman. I-kiss mo naman si Daddy. Ayan, palakpakan naman natin. Ayan, how about you, Dangga? Ano masasabi mo kay Daddy? Happy birthday rin, Daddy. Sana bigyan ka pa ng Diyos ng mahabang buhay. Sweet naman. Ayan. Napaka-sweet naman ng mga anak ni sir. Pa, si ma'am nag-iiyak na eh. Nakita mo si ma'am. Ano yan? Parang gusto rin magsalita ni ma'am eh. Sige na po ma'am. Hindi ka exempted. Wife ni sir? Alright, dito ka pa. Ayan. So this time ma'am, nag-celebrate ng ika-70th birthday yung husband niyo po. So this time, ano po yung masasabi niyo sa birthday niya? I mean, birthday wish niyo po para sa kanya. And then, ano din po yung masasabi niya sa nagbigay ng surprise? Una sa lahat, happy birthday. Isag sa pag-awit ng dua. Tagalog. Happy birthday, mahal ko. Ang sweet. Sana mahaba pa yung buhay mo. Laging malusog. Makinig minsan sa akin na huwag magpaulan. Wow. Kasi yun lang naman ang ng sakit pag magpaulan. At salamat sa mga anak niya nagbigay sa surprise ngayon na di namin inaasahan na mayroong darating. Pero ako din, meron din akong surprise sa kanya kahit pa paano. Kahit walang-wala kami, pinaghahandaan ko rin siya. Kasi ayoko rin na mag-70 na siya, wala kay maraming beses na rin siyang nag-birthday, wala kaming hinanda. Kaya sinurprise ko rin siya ng umaga. Hanggang ngayon, pinag-important ko naman talaga lahat-lahat. Kahit hindi niya alam, nagagalit na sa akin, kaya busy daw ako. Hindi ko na daw siya masikaso. Huwag ka nang magalit sa akin. Kasi ayan naman, ginawa namin lahat ito, mga kasama ko lahat ito, nag-i-effort para sa birthday mo. Geraldine, Mian, Budok, si Jerry, si Nini, lahat. Salamat kayo nga, hindi nyo nakalimutan ang tatay nyo. Huwag kayong mag-alala, mahal na mahal namin yung tatay nyo rito, hindi namin binabayaan. Kayo rin, mag-iingat kayo dyan lagi. Okay na, ma'am. Salamat sa lahat. Katulang. Palakpakan naman natin si ma'am. Wow. Sana masultin ako, sana all. Bitaw ma'am, no, maraming salamat sa napakaganda at napaka-sweet niyo pong mensahe para sa husband niyo po. Alam ko naman na sobrang mahal mo din si sir, no? Sa'yo po yung lechon, ma'am. Yun, yung lechon sa kanya yun, ha? Acknowledge ko na lang kasi hindi kasya dito, eh, no? So, kaya pinadiretso na lang doon. So, sa kanya yun, sir. Kahit paano is talagang nag-effort din yung wife niyo po na para mapasaya yung celebration, yung birthday mo today. So, this time, may magbigay pa ba ng birthday wishes? Sige, later. Hindi. Mamaya. Okay lang. Mamaya naman ulit. Okay? So this time kasi may piniprepare kaming song. Okay, sir? So haranahan ka namin, sir. And then, while naghaharana kami, sir, sa iyo, is gusto namin nakatayo ka kasi i-dance natin si sir ng sweet. So sir, parang nakadibu ka ngayon, no? Okay, so lahat tayo na nandito, ha? Kung sino yung gustong sumayaw kay sir, sayawan natin si sir. Okay, sweet dance lang naman. Okay, partner dito lang. Alright, sige, palakpakan naman natin. Nang iwan ko na
naman. Palakpakan natin ulit. Wala naman. Ayan. So, happy birthday once again, sir. Sir, masaya ka sa birthday mo ngayon? Sobrang happy, no? Super happy. Ayan, pakibalik na muna nung ano ni sir. Nung bangko, okay? Ayan, so nag-iiyakan sila lahat, no? Makikita natin, sir, na talagang mahal na mahal ka ng buong pamilya mo, sir. So, ang dami nagmamahal sa'yo, sir. Ramdam na ramdam namin yung pagmamahal nila sa'yo, no? So, kahit nga naman dito, sa pagsayaw lang, sa pag-sweet dance para kay sir. Okay, so this time, sino pa yung gustong magbigay ng birthday wishes? Dito lang. Sige pa. Ali, ma'am. Ma'am. Tulala si ma'am. Facebook lang, good sir. Kasi na pare, ma'am. Ayan. Okay, so this time, birthday ni sir, nag-celebrate sa iyang 70th birthday. Ano yung birthday wish mo, ma'am, para sa kay sir? Tito, happy birthday. Kung nagtampo ka man kay mami kasi akala mo hindi ka in-entertain yung araw na to, na birthday mo. Nung nakaraang araw pa talaga si mami busy, nagpabasa-basa ng ulan, naghanap ng ng baboy para may panghanda ka talaga. Hindi mo lang alam pero maraming effort si mami na na ginawa. Ayaw niya lang ipaalam kasi gusto niya i-surprise ka. Tapos wish ko sa iyo na sana bigyan ka pa ng mahabang buhay, na makita mo pa yung mga anak mo na silang Roslyn, silang Ariani na lumaki, tsaka pinaka-wish talaga namin lahat na sana dumating yung panahon na makauwi yung mga anak mo at makasama kanila, kasama nilang Ariani, nilang mami, tsaka wish din namin na sana yung health mo, ingatan mo palagi, na walang mga complication na mangyari kasi gusto ka pa namin makasama ng mahabang. Tapos wish lang din namin na wag na kayo magtampuhan ni mami kasi alam naman namin na nagtatampuhan kayo. Alam naman din namin na mahal niyo isa't isa. Tsaka Tito, maraming salamat kasi andyan ka na gumagabay din sa aming mga pamangkin tsaka mga apo. Happy birthday and once again, have a blast. Ayan, palakpakan naman Tito. Alright, so maraming salamat po, ma'am, sa napakagandang birthday wishes niyo po para kay sir. So, sino pa? Kisa dari. Hoy, nangwala na sila. Inagikyas. Okay, but anyway, so maraming salamat sa nagbigay ng mga birthday wishes. Alam ko, grabe, sobrang mahal niya talaga si sir. So this time, since may cake tayo, kantahan natin ng happy birthday si sir, alright? So, dito na muna lahat. Alina. Kay kantahan na to happy birthday si sir. Alina. Di na ako maghatag og birthday wishes, promise. Alright, so mayroon tayong cake. Alright, sila tayong cake. Ano ka mo sa itong cake? Happy 70th birthday, tatay. Palakpakan natin. Yay! Alright, be ready? Be ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Malakas dapat. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday, sir. Ayan. Okay? Wait lang. Okay, so bago kayo magbigay ng birthday bago niyo po i-blow yung candle, sir. So syempre dapat meron kayong birthday wish. Okay, sir, so anong birthday wish niyo po sa birthday niya today? Sa birthday kong ito, pinapanalangin ko sa poong may kapal na sana humaba pa at hindi lang ito ang birthday kong darating sa buhay ko. At thank you sa mga nag-donate dito, sa mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo, mahal din ninyo ako. Thank you
super happy po ako talaga. I love you all my mga anak ko. And so blow the candle, sir. Blow the candle. Yay! Happy birthday! Kantahan natin ulit! Alright! Ready? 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 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again po, sir. Okay, so this time, ayaw sa mong hawak kay Nami Dance Challenge, alright? Karon, gusto ko nga mag-participate na talan. Appeal si sir. Okay, tindog sa sir. Sige, diba? Iwanan na natin eh. Alright, familiar mo na? Agoy, simple na kayo. Dari. Isa pang lakaw. Ay, dala. Okay, ready? Wait. Okay, ready? Wait. Ready, sir? Hataw ka kasi birthday mo ngayon, dapat todo, no? Okay, sige po. Ops, ready? Ba't ang lalayo? Kuhan mo ka ng compress mo ba? Compress. Sige na, ay mo kaulaw. Agoy, digin mo ma-trending. Okay. Okay, sige. Maki-MGS na tayo. Ready? Okay, ito na po. Ready? Hataw! Hataw, sir! Hataw, sir! Ready? Back! Hataw! Sige yun! Hataw na! Ready? Sir, kahit ano option, sir? Sige pa! Wala pa na uman! Final pa, mabay-bay na. Ready? Final! Back! Back! Alright, palakpakan naman natin. Sir, palakpak na. Alright, so happy birthday once again, sir. Okay, sir, lingkurin sa bakit. Gihamak ko kapit. Sir, happy na ka, sir? Wala ka gihamak? Super happy talaga. Sir, hindi ka hinahapon, sir. Grabe, ang galing mo palang umataw. Oh, chill pa nga lang yan, sir, no? Sample pa lang yan. Okay, so this time, since happy ka na, sir, no? So, meron pa kaming another surprise sa'yo, alright? Send ka, sir, ano kaya to? Pabayro na dyan ka naman, sir. Mga na ginamo ang pinaka-surprise. Gusto lang namin sabihin sa'yo, sir, na lahat ng ginawa natin is magbabayad kayo, sir, ng 15,000. Okay lang kaya sa'yo, sir? Okay lang yan. Utangin mo muna. Utang mo na, sir. Cash pa naman na ito, sir. Joke lang po. Alright? So may set kami of another surprise. Okay, gusto ko tumayo ka, sir. Tayo ka. May nanda kaming chicks doon sa loob. Bawal pala. Bawal kasi andito si mami. Pag wala, sir, pag wala. Bawal pa din. Oh, good boy, ma'am. At least diba alam mo din. Biro lang po, biro lang. Okay? Okay, sir. So, yung mukha, kilala mo yan, sir? Sino yan? Ikaw pala yan. Okay, so ngayon, sir. Okay, so gusto ko hilahin mo yung picture mo, sir. Alright! Wow! Happy birthday! Ayan na, sir. Ayan! Matahan mo!
you. Sayangin, sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, happy birthday, sir. Upo ka ulit, sir. Sir, upo ka ulit, sir. Sir, upo. Ayan. Sir, nag-expect ba kang anay cash dahil dito sa imong ano, sir? Sa imong cake? Sobrang surprise. May alam ka na may pera yung loob nun? Hindi ko po alam. Hindi mo alam, okay? So sobrang special yung birthday mo today, sir. Grabe talagang ang daming pasabog, sir, no? Sobrang saya. At least man lang, sir, sa ganitong paraan is talagang napasaya ka din ng mga anak mo, no? Okay, so, sir, alam ko na sobrang happy ka sa birthday mo today. Any final words, sir, baka may gusto ka pang sabihin sa mga anak niyo po na nagbigay nito, may pakana ng surprise. Mga anak, happy talaga ako na nagkaroon ako ng mga anak na tulad nyo na mababait, maalalahanin. Hindi nyo nakakalimutan ang birthday ng inyong tatay. Asahan nyo mga anak, narito lang ako, naghihintay sa inyong pag-uwi para magsama-sama tayo, mga anak ko. I love you, all my son and daughter. Yeah, palakpakan naman natin. Alright, so happy birthday ulit, sir. Grabe, sobrang saya, sir, no? So kami din, sir, is sobrang happy din na naging masaya ang lahat na nakaselebrate sa birthday mo ngayon. And then, first of all, we would like to thank sa mga client namin na si Ma'am Denden, Ma'am Geraldine, na nasa China ngayon, at yung ibang mga anak mo, sir, na nasa Manila, nasa Saudi Arabia. We're so thankful and grateful for choosing and trusting Everything Surprises. Daghang kayong salamat sa inyo, tanan, ma'am, sir. In behalf of Everything Surprises, welcome always, sir. In behalf of Everything Surprises, napod may birthday wishes para sa imo, sir. Nasayad mi nga, dalagon di kayo ang Dios nga nakabot magita sa imong ika-70 katuig. O nasayad ko, sir, nga dili lang kay kaning birthday atong nga-celebrate. Daghan pag yung birthday, mga katuigan ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nasayad ko, sir, nga sa imong pamilya, sa inani nga paagi, puno na jud kayo ang gugma, sir, no, nga ilang gipakita sa imuha. Despite sa kalayoon, wala jud sila nakalimot sa imuha nga para maka-celebrate sa imong adlaw na tawhan karon, especially sa mga tawo nga naadari karon, no, nag-effort sa ilahang tagsa-tagsa ka presensya nga para ipakita sa imuha unsa kanila ka special. So sa mga day, sir, magpuyo lang ta nga magmalinawon uban ang kalipay sa tibuok pamilya ug gugma. Nasayod ko, sir, nga ang Ginoo always magahatag sa imuha good health uban ang imong pamilya nga wala diri ug ang pamilya nga nani mo diri uban sa imong asawa ug sa imong mga anak ug sa imong mga relatives, mga friends nga naa diri karon nakasaulog sa imong adlaw nga natawhan. So magpuyo lang ta nga magmalinawon uban ang gugma, sir. Once again, happy 70th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Okay, sir. So, okay ra, babay din tayong kiss ka sa camera po. Babay, sir. Flying kiss. Flying kiss naman. Bali. Yun. Dali. Bye-bye. Ayan, bye-bye. Ayan, dito ba? Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Tara. Ayan. So, thank you so much.